Hi guys, okay here. Day 3, namin sa mga nag-academic pop-rock. Uy! So, namin din sa mga classroom siya. Doon pa siya kay among president advice. Nag-elect na dyan me. Nangyari pa niya ang boys. Kabalo naman, sa topic mo. Wala naman ata. Bro, ang para magkakuha kay ano ba, ginaisip nila na requirement bilang brigade para maka-enroll sila. Kung gusto nila priority, gusto nila ma-priority sila. Una. So, namin dili sa mong area, nalagyan pa ni Dre. Dan araw ulit gubling yung bataan ni. Thank you kay China, Ani. Ano masasabi mo sa pagkain ni China? Lamig. Chocolate good, lain po kay aslum, lain po kay pait. Naging kong aslom. Nga na ako lamig ba? Ay. Sa mana? Hindi ko rin sa ako. Dili ka to. Nga. Lalay din. Ano siya? May group of girls. Then may group of boys. Ano din siya? So, yeah. Nagtuloy na ka din. Kapag diba? Left ko lang. Stress. Stress ang lingkod. Stress ang lingkod. Sabay-tamay ako dali na pag-bye lang. Hindi ako marami ako ko ba. Yun na ba? Bastos tayo. So, ano ko i-share. So, ano siya? Sige na. Ano, kagabi, manggod kay naminaw iba mi si Kuya. Tingala ko kay naminaw siya K-pop. Ha? Na-shock ko! Tingala ko kay pinaka-first na play kay NCT. Ganahan si Che. Jud ako makaya. At first kay naminaw siya mga BTS, mga EXID, tanan dyan mga sikat na mga kanta, mga Blood, Sweat and Tears, mga Fire, Play dyan ba, singog ka tao sa... Proud kay Kaday, ka na dyan makakilay si Kaday. Wag na, nagtan-ala, goblin ba, nainganan na. Lagi, tingnan mo kay... Ano mo, tanong ko ba? Tanong ko yung kapit na Isa pa ka kuya kay... Tingnan lang kay... Tingnan ko kay Kas-Akay, nagtanong siya sa sa TV, connect mo siya sa laptop at tingnan ko, tan-o siya kay drum. Sa inyong TV mo, connect sa laptop. Tingnan ko kay tan-o siya, Kas-Akay, nangutan na siya na, kuya na kay kopya sa kubli. Una, nakawa na sila. Nakain na sila ng sistema. Na Jud. Wala naman. So, wala na ako Gabi share. ng bayo. Ay, papel, cherry. Wala. Nay, dagang lapis si Sir na nga, oh. Hi. Hi, President. Hi, President. Ay, nabakay nga na, Chi? So, naragyan pa midri sa room. Saan na oras? Time check? Yes. Papoy bali. I don't know. Pilipin? Pasa, oy! Group of girls and group of boys, as always. Grabe kayo mo na abong J at 30. Dili, katong ganina nagtanong ko kayo. Violet, jud na ba? 10:46. Para din sa minute. 10:49. Coco, sir. Ito pala. Natukan! Tukang. Otro! Saan na yung language? Saan na ka? Hindi na ba sana? Hindi ko sa English. Sa pangalan, sa ka? Strong. Isog. Kusgan? Sige siya kusog. Isog. Kusog! Malakas! Kita na gumal ko. Lahi man ang kus. Ano yung rest ako sa kusog?
Kusgan ang adjective. Kung hindi yung kakusgan kay ka. Strong kay ka. Next, sumusunod niya pag the founder girl. Kabalin sa niya Bisaya. Guess who's back? Ano pa may? Hi, Jay! Jason! Kamusta ang summer mo? Ipakay, singag lang ba? Ikaw sa mong gibat ka ng summer? Nag-Japanese left. Oh! Ay, ito Bisaya na so. Amo ni Jay ano? Alay ako lang. Mapas naman na siya sa Japan. Kabalo na tas Jay ang Fuck you, mag-ano. Zon. Ganyan nakita na ko si Jay, nag-ano siya, sa Japan. Yeah. Mapas sa Japan. Mapas siya! Mapas siya! Mato na siya. I know my future. Buntis na kong ate. Buntis mo na akong ate. Pero siya buntis. Lagi. Gapon lang. Gapon sa 2 months na. 5 months ako ate. Siya pa mag-attendant. Ay, Jer lang naman. Panigyan niya yung ato. Sa Japanese. Asa ka Japanese restaurant? Hindi na, nag-study lang. Pero na may book. Kapag nag-sponsor, abag siya Japan. Pero, abag niya. Sujud ko mag-ano ay, mag-college sa Japan. Kite. Pwede din. So, Spanish ba kayo? Hindi kayo hindi kayo mag-graduate sa Spanish. Di ba naman ano sa grade 10? Wala eh. SPFL yun sa grade. Sa Dinsec na. Sa SPEDSAD. Spanish sila. Bigyan sa naman na nimo. Ayun, nago dito si si Tabakero. Uy, gapo, 100 kilay, uy. Uy, 2 months pa po tayo yung ate. Saka John, 5 months. Wala sa voice niya. 2 months pa. Wala ba si magsabi mo sa ospital ba? Tingala mo, na si Aira, na si Sony, nagsabay. We saw synchronized swimming. Gusto mo na sabay-sabay. Sabay-sabay. Eh, pareha pa dyan mag-hospital, magkita na sad mo. Nasa Japan yung ate. Nasa Canada kong ate. Basi tayo dire. Wow! Wala pa dyan gano'n ba? Para mga anak lang. Sonora. Malubat ni siya. Sonora, Charles. Sonora. Sonora. Picture pa tara nag-post ka vlog. 250. Ha? Vlog. 249. Vlog. Vlog di mo. O, tapos? Nag-post ka di ba? Oo. Paano ko ipinto? Tanaw na ba? Wala. Wala kay copy sa One cellphone. pinyo ba ito? 3.14 dyan ko na mo ha? I guess hikit. Para mag-DNA yung there kay 3.14 lang. Saan oras bitaw? 350 lagi. 50 lagi. Ay, 250. Ano ko kay kanto to? Asian procrastinator. Kasi ito mo ito. Kaya doon ako Sa mag-gay. mangga sa nag-shoot. Nilagay ka mamatay siya.